Magandang araw po sa inyo lahat, mga ka-bless. Ngayon po ay ituturo ko sa inyo yung hand signal po na may tunog. Letters of the alphabet, hand signal, and the sounds of the alphabet. Simulan po natin. Gayahin niyo po ako. A, A. B, B. C, K. D, D. E, E. F, G, G. H, I, E. J, J. K, K. L, L. M, M. N, N. O, O. P, P. Q, Q. R, R. S, S. T, T, T. U, V, V. W, W. X, X. Y, Y. Z, Z. Maraming salamat po. Bye-bye. See you again.